Northern Barangay. So, Northern Barangays, basta NHA-funded projects, human itling niya. So, yan na, gina-upgrade namon niya from single to 3-phase. Kaya wari man namon ini humanadayon, kaya mahitungod nga, ma-incur hindi ako nga losses sa natin operatiba kung mabuhi tayo itong 3-phase dayon. Kaya diri pa man sugad kadamot na ukoy. Yan na nga, nagtitikada mo na na ukoy, gina-upgrade namon niya. Pero part ito niya, naging baydan niya. Ano yung problema kaya nga damo itong houses nga waray pa kuryente? Ano ba ang una is, wala na ukoy. So, ito nga damo ito. Makuri man ito, tagandang kuryente nga diloting process. Kaya remember, in 2017, when the President declared energization ng mga household, gin-energize itong LEYECO 2. Unfortunately, nagiging losses siya aton nga side. Kaya may damitro, wala na ukoy. So, yan na, ang ginbalikat. So, mag-a-apply hiya by batch nga to office, then that's that time nga magtatawag kami kuryente. May ba complication tungkol nga nag-transfer from their previous, siguro ba mga billing issues or ako ano? Usually, ang billing issues nga may dahiya previous nga baraydan, ginsettle na namin ito kaya nagpahimo kita anaton hunta direktiban LEYECO to naghimon resolution nga payable hiya staggered payment and balance. This was declared by the management of LEYECO to since 2017. Pero diri manggo dit ibagod man natin nga kabugtuan kung saan kinahanglan adto na nakuan. So gitatagan since 2017, 2019 na yan mahuman na liwat. So ang iba nga may mga kuan pwede ito ya ginaalaw ito na. So, basta dito la resettlement. So waray na reason itong household sa settlement area nga magreklamo nga dira mga kuan. Waray na hiya rason kay partly kapartihan services nga ginahatag nato LEYECO. In fact, may nga ni seminar na request association kakadto na namon nga para hiya ma-regular na yun. Kaya sa rin programa ng gobyerno, kinanglan namon suportahan. Sir, regarding itong load natin din sa Eastern LEYECO 2, pero aton average monthly consumption, hindi ganin pirat aton available para kamakasiring na we have sufficient. It aton it industrial kuryente kuan manggot niya. Tuloy ito ka klase. May dani base load, may dani intermediate loading, may dani peaking loading. So itaton kontrata tutulo. May nakita base, medium, and peak. So nagamit lang kita intermediate kung kinanglantan. Nagamit lang kita peak kung kinanglantan. So bit aton base load, sulod kita. Base niya 24 hours maintain ito yan na consumption. Sulod ito kontrata ito dito. Na sinisiring lot intermediate kung paruya na anong oras alas 10. Nagtitikang na pagkita si tatlo, napalit kita, hindi nga kontrata yan na. So niyan nga pagbanda mga alas 8, alas 9 gabi, maubos man ini. So pwede kita dire pumalit. Pero aton peaking, itinilot nga legit, may dani katugtuban. Pag abot lot niyan nga mga alas 11, udto, mahitaas man yan duro, nasulod lot ito sa naging kontrata nga peaking. Now, kaya ano naging sugad ini? Kaya para ang duration and price natin, ang exposure, kuti ay la. For example, natin intermediate loading na capture lahiyan 7 hours. Kanan 7 hours lang nga rated at yung kakaptan. Contract, ikakatutaya 24 hours. Yan na magkukontrata kita nga waray hiya gamit. So it will be an additional expense nga ito aton member consumer. So ginsusugad ini pagmulay ito naton kuryente. So kung masyaring kita nga how reliable, how efficient, how assured kita parte taton kung iton contracted. Less assured, tama itaton kontrata. Kaya ginsarin ko pa mong kanina, monitor tayo ni in an hourly basis. Tapos may projection kita ini 10 years projection para at least na one step ahead kita sa industry. Sir, sir mo kanina na niyo yung prepare na for this hearing is itong nga mga rates. Kaya pag kaya pa nagbati nga pangin discussion on the rates. Kaya ang sinisiring nila is ang taas at aton rates din nga region compared to other regions. Well, ayun na like compare Meralco kay private din nito. Pero comparing to other regions, mataas kung aton rate considering nga pag-geothermal nato. So amoy nga nito na sinisiring nga first and foremost dapat mabaro kita who is geothermal na aton. Kung masasaydan tayo ni mga 10 years ago when Ipira come into life, nagkamay din higayon niya na ang gobyerno pagbaligyahin ng mga entity. So ini nga geothermal nga sinisiring tanga aton. Now yan na kami as LEYECO to kaya nga mapalit kami hintag 70 pesos kung may mag-o-offer na call interest. Diba? Bisan pa ito aton din mahitungod nga 70 pesos city dire kami mapalit because at the bottom line mari down nga tanan pero yung hit member consumer waray kami labot kung diin man ito take ang na iyo kuryente basta importante nga barato tamon na hatan.
So ami to mo. So di reassurance nga may kita din hiplanta nga barato kay remember that is private. Di rin mo tiya madidiktaran kung ano itong taripa. So that's one of the reason kung kaya nga may kita sumering nga may kita din hiplanta. Remember that plant is not operated by the government. Private entity ito hiya, pangganansyahan ito hiya. So kaya nung ibabaligyan niya yung barato, kung gusto niya gumanan siya. Kaya nung lahat nga mapalit kita dito hiya, kung mahal hiya. So ganito ang balansin. Pero compare dito na aton rates compare dito ni mga regions, how are we? Himubugad kita pero kung kikitaon niyo ada ito website ni BOE. May dito niya din ako pag-compare yung mga rate niya. So makikita ito. Himubo kita. Bisan din sa region 8. Kita Tacloban City more or less diri man pinakahimubo usahay kaya nagfluctuate man itong generation charges. May time na himubo kita, may time na horitaas kita 0.003 centavos mas wala. Average, sir, na ang pera tatong kuryente. Nadala 8 pesos. Kada kilowatt hour. Ay kita napalit na tatong kuryente. May dakita GN Power, may dakita Pisam, may dakita Kepco, may dakita Greenco. Uupat ito tipapalitan. Ano itong mga sources of energy ito? Usa geothermal, the rest are all coal-fired. May ito ba nga, ano ba? Ito ba nga, may mga groups ba nga, environmental? Wari problema. na It environmental, maupay gadit hiya nga effect aton. Pero itakon usa din nga concern is how will the community embrace in terms of monetary? Diba? Anon ng pagdepensa nga mapalit kami in green energy kunit taripa 10 pesos. Diba? Diri pwede hiyan sugad kay makuri pag-explain hakadaman especially on the majority na para makita nga tanan nga makurit kwarta. So kung mapalit kami for the sake nga makabulig kita at aton environment, mapalit kami dito mahal, is it justifiable nga sugad dito? Would everybody embrace the idea nga sugad dito? So amay ito yan, nagkakamay dahil competitive selection process ang pagpalit ng kuryente kaya para makuha at pinakabarato. Maybe in the future, kung magkamay dahil competitive selection process, imamandate 50% it load would come from green energy, then everybody will abide. Para klaro-klaro. Kaya makuri yan na magpakahiro kita. Kamanita taripa, umautin 12 pesos. So, kukurian kita ha aton kooperativa. So, as much as possible, pagkaya na itmando is cheapest cost of electricity. Yes, nakakadaot yung environment itong coal. Pero 7 pesos versus 3 pesos hain kita. So solar, yes, solar di rin nakakadaot iya. Ang problema ng solar, it's 10 pesos versus 3 pesos. That is a 7 pesos difference. Una-una ako nito mo kuryente yan na nabayad kahit 1,000. Dudug ng pa yan 700, magiging 1,700. So di rin iya baga in due time. Maybe in the near future, kung magkamay na talaga effect natin is to lower everything on the source of electricity nga gina-harvest mo in natural way. For example, sun, tidal, kung ano pa man din na geothermal, hydro. Kung magkamay ng balao dito, itong Pilipinas na we extract suga dito, then unleash the potential ito natural resources. Kung mahimo, hindi rin allow itong mga coal. Para at least makuanyatan. Pero you know, the government is allowing those plants to operate. Kaya usang malagyan pa nila point is to lower the cost of electricity. Pero ka-person na natin coal, natin papalitan mga coal. 16 megawatt it aton geothermal yan. In fairness, it LEYECO to, nakuha kita yung green energy. May nakita green energy. Pero in terms of component, pero itong green, pero itong coal. More or less 40-60. 40-60. 40 kita ha green, 60 kita ha coal. Kaya kung ubuson tayo ha coal, mabaraton daw daton sa taripa. Pero may damanggut kita mga contract na before sumulod ini nga kontratahan CSP, ini nga guidelines ng CSP. May na nakita contract tagaan with previously diri pa man government and EDC itong nga geothermal naton ha ormo nakuha kita dito may nakita gin kuha nga power dito pero amo lagi tiya hangatanan niya na contract naton diri ya barato although mga 5 pesos sumura na. Sir, di ba may na initiative itong different cooperatives na mag-urusap to buy in bulk
In fact, Anong it effect was the Federation of Rural Electric Cooperative of Region 8. Freecor. Nag-una hini. So, tungod hini nga process, it contract naton from 2020 for 15 years is amounting to 3 pesos and 23 centavos la. Kami ang nag-una hini nga aggregation ang tawag. Nagpa-bidding kita. Nagkamay na kasi ngipon niya na ang federation, ang mga electric cooperative. Una kasi nasa ring. Amoy nitang presyo, 5 pesos, 7 pesos. Kung diri ka mo, ayaw ka mo ito. May tungod nga guti ay man ng electric cooperative ang kinanglan. Yanahan, nagkamay na kami aggregation. Nagkamay na hindi man ng electric cooperative up to 160 megawatt. So kami yan na ang nakasiring. Hindi rin kamot ang presyo, ayaw na kung pagsulod niya din. Binaliktad naman ang sitwasyon. That's why, ang effect niya, nakakuha kita, himubog na taripa. So kung makikita niya na pag-implement ni, in fact, iba nag-implement na. So makikita niyo, bugos nga region, kitaan niyo generation charge. Si component nato hit bill, tutulo. Generation, transmission, distribution. Kitaan niyo generation charges. Kaya ato ka mo makita kung ano kadako it generation charges compared to other electric cooperative. In terms of ano yung buying cost ng mga electricity, perang ginubos ang individual pa kamo. Usually, an individual, it ginuubos ito, more or less ito, minimum of 2 pesos. Sugad ito kadako ang ginuubos. So, kung makikita niyo, previously, anaton mga bills, na naabot ng 10 pesos. Na supposedly, ang mananabunta is, every year, mahitaas siya. So, ang nananabo yan tungod nga nakakuha kami contract na himubo. So, na-reduce ang aton cost ng electricity. So this will take effect in 2020. 2020. Oo. May mga projection like household level baga pera tigo-ubos ni kuryente naman. Usually may saring ko pa kanina nagbabalod-balod man ini. Buti ay lati effect kay tungod nga blended rate man. It ubusin niya may usahin niya nga bulan maubusin sobra piso. Tapos sunod naman nga bulan 70 centavos mas wala. Aside from the rates, ano't iya benefits? It's a very itong arrangement. Usually benefit. For example, din Tacloban, benefit niya tungod nga himubot at rate is industry. Damot nag-aabre, damot nagkakamay dahil dyan sa makatrabaho, na-improve ito way of living. So, suga dito at gini-envision ito yan. As much as possible, himubo nga rate to attract investors para nga niya ito. Kay para liwatan aton ibang kabugtuan, makabili na ng trabaho. So, cascading effect ito. Sir, last na lang. Ano nga pala? Franchise? Ano ito mag-end in franchise ang LEYECO to? 7 years pa na. 7 years. Okay. Thank you, sir. Anak ko na later.